Diba? Pero sa amin nga, nag-deliver siya. Kaya Tira. Kaya talyasik na neram ko. Ang sila kagatyo. Nagpapadala ko na rin. Ay, planggana. Padala mo na yan. Tugasan na lang doon. Yan na, malapit ng hanguin. Yan, pangalawang saing. Pagkatapos yan. Yan, super lane. Anong oras na darating ng Maynila? At Lupi, traffic. Ay tatay, kasama ko at kukunin na namin yung baboy na ano, yung pinili ko na karne. Mga 45 kilos ba yun? 50 kilos yung lulutuin natin. At si Gagatcho ay nauna na dala yung tricycle para mamaya maggagayat ay magmumotor na lang ako. At sasama ko yung pinsan ni Mrs. para may katulong tayo. Para bukas, alam na, luluto na lang tayo. Ang traffic oh. Yo, what's up? Yo! What's up? Amoy! What's up? Yan. Amo! Ang bayo mo? Ayan po, kunin namin yung karne doon sa pinagkatayan. 1 kilos. 732. Kaya na siya. Amal si presyo? Ay, amal si alaga? Ang presyo, ay presyo na lang. Alaga? Ano? 1 Dito sa Gagatcho. 1905. Ano ay? Punta, dyan na yan. Nahalos. Maliit kasi yung ano, maliit yung kiluan kaya konti-konti lang. Ano lagi? Butangan? Pilid. Plastic? 19 ano eh? 05. Talaga? Manig ba na dito? Amo ay. Manig dito? Huli ka di. Sa 7.33. Amo Bim. Amo. Diba? Pero sa amin nga, nag-deliver siya. Kaya ganyan na. Tira. Ang wala naman no? 1973. Sige. Na. Ayun, madaling brand out. At magbabayad na tayo ng ano. Magkano kayo Gagatcho? 8,823. Sana all. kasama sana sa ano natin ay. Oo. Dawa sa 10.5. Full up. Hindi pa kamo. Kanan yung amin. Saglit. Bubunot pa. 8,000. Mhm. 800. Kamay. Oo. Time to ngayon, big time oh. Big time ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Pink ko lang ka. Hindi ka mo bakal ka mo sa rinuguan. Saka mo magparugan. Bigyan mo ng 9,000. 8,000. 823. Bigyan mo na ng 9,000 yan para bigyan tayo ng renukuan. Bilang 9,000 po. 177 chocolate. Betul. 177. Pasok ulit. Pera kasok ulit. 177. 177. Udah kilong kanuguan. Koto lang ako. Paa. Kasada paa. Ay, takot season. Ano? Ito nga luwas. Amoy. Plastic na itong Ay, yung sulat ko agad. Sa akin. Dali natin. Siyempre. Kasi yun ang Oh, sige na ta. Bitbit mo tayo diyan. ano na sa vlog. Kaya nga. Pamana na.
Ayun po, brand out. Pasensya na kayo, madilim. Baka may mag-comment na naman na ano, madilim. Pambigan nitong tetari. Ayun, may flashlight na tayo. At manghiram ako ng ano, manghiram ako ng talyasi. Putik-putik dyan. Tigbakon mo. Tapdan ni. Ito ano? Tapdan mo tamig. Ugas kami kada sa to. Kako no ano to. Ay. Ato. Sorry. Ito na buhay pa ng gat. Para mo talyasi. Ha? Kaya talyasi na nahiram ko. Ang salo ka gatcho. At papadala ko na rin yung planggana. May sa planggana, Romy. Darwa. Yung planggana pa. Yung dalawa. Saan to? Diyan sa loob. Eh di mo lang ako sa labas. Sunod na lang kami doon. Ayun, planggana. Padala mo na yan. Hugasan na lang doon. At yun, kakain muna ako dito sa bahay. Tapos, didiretso na ako. Susunod na ako sa kanila. Gagayatin, tapos diretso na luto. At maumagana tayo dun sa kanila. Alright. Handa ka lang ng kape. Kape. Anong kape? Puro? Oo, kahit ano. May parating ba? Okay. Ha? Ha? Okay. Wala. Ano sala? At magsasama ko ng kasama ko na pinsan ni Mrs. Yung nagkatay para may katulong tayo magluluto. O, nabangan nyo na lang yung vlog bukas. Siguro bukas ay live. Magla-live kami bukas. Ha? Ganda ito laman. Dakol siya, di anak ko. Bilis yung pipe ko. Higado dakol. So, ganun iga to. Hmm? Ganun hangat to. Kalderita. Ganun ko lang i-condensate sa mangga. Dalawa. Yung blower mo. Ay, wo. Ceiling fan. Oh, di nag-iikot? Ha? Di nagtitirig? Background. Bili ka raw. Baka marami. Bili ko mo. Electric fan niya. Bukuman ka yan, bukuman. Ngori dito ka lang. Sumuko na mag na. Iwagan mo na wire. Wire, iwagan mo. Ha? Nakamarinate na. Amoy. Mga pogi lang matatag. Lupit. Lupit. Piprito tayo ng ano, lechon kawali. Anong oras na? Mag-alauna na. 12:41. Lechon kawali. Yung pa ba, iba tang lumakal ka naman. Baka masanang magsisolos ka naman. Wow.
Lupa mo na ka, boss. Ito ka na. Tostado na. Mapula na. Yan, sinalang na yung kalderita. Quarter to 2. Quarter totoo. Totoo na talaga. Yan o. Ano ba o? Yan naman. Kalderita, yung kasama ko. Grabe naman mag-komento. Grabe nung basher na to. Siguro napakarte nito. Pero pulutan na lang. Balikan mo na kayo. Damit ah. Tabang pa ano? Asimba. Ano, ano yung kwarto ka mo? Yung mat to, gatod na. Ay, gatod ko na. Okay, tarog na. Hindi ko na kung kukuha. Hindi meron na nagkaraura. Nagkagisong na ko na ruwa. Ako, hindi ko simba na nagkuha. Ito na gusto na. Ito yung mga naman. Si Jo. Manimano. Mayroon dito. Manimano. Pag sular po, anong dalaw natin may hospital. Tawag na dia. Masakit kulog buros. Gabi. Mga namas. Ito mo ba? Kulang pala yung sigula. Subang gabi. Tama. Ito maranda. Taking karin. Hindi mo naman pula yan. Hindi mo naman butang na kultura. Tapos na yan. Tuturo na supa. Pangkana ka di. Okay, yan na. Kaya kalderita. Hanguin na. Kaya tao. Ano yung trapo kanina? Ano pang gano'n? Ano na? Ano ko na? Tulong ko na yan. Lapot na. Nang matuyuan ng sabaw. Cara ka dyan, kita na. Talikod mo. Ano magsakain? Ito na. Yan, susunod na namin yung igado. Igado. Ayan na.
kaya. Kaya hindi mo kaya niluwag. Nakagyan ko pala ng barinto. Abuhay. Ingat talaga na. Ano naman ito? Maliit pa ito pang bata. Iba talaga ang kursa ng mga babae rin tayo. Sarap ah. Sarap ng kape. Ha? Ilagay na yung igado. Ayan na. Sarap. Yan na yung igado. Yan, kumukulo na po yung igado. At yung chicken curry ay na-chop na. Ito na yung isusunod nating lulutuin, yung chicken curry. Yan, hindi mo bababa. Talaga, pero wala. Agree po siya ng galing ko ba? Sabi ko ng galing masok. Sabi ka? Ito ba? Dito. Ha? Ito yan. Siris mo. Ito yan. Ito yung agko ano. Saan na pinamata? Lubi-lubi. Udah, ito gupis na sabi. Ito yung kaso dito na. Sarap bumbong, nagkatik ka. Titik ka sana. Wala ka pinagsabi. Marina rin sa kakak mo natin. Kacang ba? Ang regalo mo natin po ano. Anak ko. 5 minutes niya kaso sa tubig. Ang nagsa dito big sa Steve. Ang tipo. Mr. Fitness, opo, nagluluto tayo. Lagi kasi kung tumutur sa anong mga yan, sa kasalan. Pag mayroon mga lutuan na tinutulungan namin. Ingat kung magmamaniho. Opo, maraming salamat po. Dala ko yung van kasi kanina, umuulan dito. Magmumotor lang sana ako kaso, ano, lakas ng ulan kaya nagban ako. Yung van nila biyanan ginamit ko. At sunod natin lulutuin yan yung ano. Ito ng chicken curry. Ay, malapit na. Gulay. Barangay. Bagyo bin. Ang ganda niyan. Maglagay na rin yun natin yung ano, yung saba. Marinito na to. Why? Bumatik na yun. Yan na ito.
Yan na yung magpapalapot niyan. Dumadaan na yung mga magsisimpang gabi. May mga dumadaan ng magsisimpang gabi. Umaga na. Dumi ng kamay oh. Mga ano, uling. Na, malapit nang hanguin. Tatanggalin na natin yan. Biglang umulan. Ganyan po dapat yung igado, may medyo sarsa siya. Hindi yung tuyo. Kasi pag tuyo yung ano, yung igado, nangingitim. Ayan. Dapat nakakalabas yung pinakang mantika ng karne para matagal matagal masira. Ito na yung chicken curry. Ayan po, luto na rin yung ating chicken curry. Ito na yung luto natin. Yung igado, yung kalderita. Itong kawali. Yan, kumulo na yung tubig. Magsasaing na. Sasaing na. Yan ang veterano yun, pagsaing. Veterano yun, ganyan. Bagong ali po yan, yung palay na yan. Kasi nagiling. Di pagsakban, mainit pa yun. Ang Jollibee ha, ang Jollibee. Hindi nyo, hindi bigyan lang ano. Bawat ang tubig. Lakpan na. Ayan na, tinanggal muna yung kaldero. Titingnan yan, dapat pantay. Madali na. Ayun, kumukulo pa. Bawas ulit. Yung mga veterano sa mga magpapaluto dyan, magpapasaing. Ha? Ano yung sigang kasi? Ano nyo? Ano makatod? Luya. Ito yan ba? Ito yan ba? Hindi. Dala ko pa yan. Hindi yan umiikot. Pag di nakasaksak na matigas. Oo. Pag di nakasaksak, malambot yung ilis eh. Isaksak mo. Yan, binuksan na. Mamarami sa gilid. Ito ba sa pa eh? Malapit na. Ang Jollibee yan, ang Jollibee. Kaya ito yung mga at nakapna na din saan. Kulang ito. Kapnaan pa. Oh, sige. Kailangan nga, no? Bagsak. Bagsak. Pero sa pangalan.
Ayun po, pangalawang ano na yan, pangalawang saing. Ito, puno na. May ano na to. May kanin na to. Charan! Sarap! Yan pa, kasunod. Para duro-diretso na yung ano, mamaya. Kumbaga, pag may taong dumating, kain na. Hindi na magagahol na magsasaing pa. Ano, muulan pa, di pa tayo makaalis. Kaya lulutuan na nito. Yung isa lang kasama ay bagsak. At walang balong. Hindi ka makulog. At ayun po. Ay, 5:17 na ng umaga. 5:17. At sabi ni Kuya Nuli ay ano, bigyan ko na yung dalawa yung tumulong sa akin. Bigyan ng tag 500. At dito naman yung mga lista ng mga pinamili. Dito lahat. Yung ganun, parang sa may bandit. At ibibigay ko na ito kay Kuya Noli para makompute na. Tapos yung dalawa, bigyan daw ng tag 500 sila. Kahit di na magbuhos. Pag binigyan naman ng 500, hindi mo sila kakain. Hindi nakakain. Inom na lang. Inom na lang. Kasi walang barya. Hati na lang sila. May gunting dyan. Jack Impoy na lang. Jack Impoy. Hati na lang kayo ni ano, Leo. Hati sila pag at ito matitira ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 it's 650 tapos may barya pa 50 60, 70, 80, 90 it's 7 it's 7 7 8,707 yung natitira. At nabawasan to kanina ng binili ng ano, kape, sigarilyo. Ibigyan na natin ito kay Kuya Noli. Ito naman yung mga sa-recipe kanina. Yun sa LCC. $1,572. Ito naman sa panggatong, saka yung bigas. Yung panggatong 200, yung bigas ay 1,250. Ito naman yung mga patatas. Mga gulay-gulay, nasa 844. Hindi kasama dito yung saging. Ay! Yan, pangalawang saing. Pagkatapos yan, uwi na kami. Tulog na rin. Kaya ko lang pala matutulog itong dalawang, mag-i-slab pa to. I-extra pa yan dun sa bato. Lalim. Mararong. Balik din ang mapulo yan. Basta maluto. Luto. Yung nagsaing nga na ganyan, malaki. Nung alam niya na hindi luto yung ano, yung kanin, umuwi muna. Uwi nga muna ako. Magpapakain muna ako ng kalabaw.
Kasi yung sinaing, diluto. Nakatakas. Bakit? Saan kang inaan mo? Kamay. Pero, 6:21. Ayan po. Uwi na kami at tapos nang magsaing din. Yung pangalawang tatay. Uwi na. Balik lang mamaya. Uwi na ako. Yan. Amo ay. Merry Christmas. Lupit. Yan. Naumagahan na sila sa kakaano. Kaka-display niyan. Uwian na. At ang din ng vlog na to. At maraming salamat. Ayun, puyat tayo. Bye-bye.